what's up, Pops? Good morning! So, today's video mga Pops ay pupunta ako sa Davao City. Nao karon sa Hilongos. O, kita niyo na mga Pops. Ano ba, Pops? Hilongos. Karon Pops, nako sa highway. Nagpaabot ko sa Bachelor. Sakay ko Bachelor mga Pops. A few moments later. Hey, what's up, Pops? So, nanggawas mi karon nami sa Maasin. So, medyo nalipong ko. Tinagod ko sa atubangan naglingkod, pero murag nalipong ko kay naanad sa biyahe ba. Pero makaya na nato, Pops. Aw mga kauban ka naniudto pa. So, nami diriya sa Nilarang de Cebu. De Cebu na ang pangalan, Pops, pero ano siya sa Maasin City. So, tara Pops, maniud to sa ato. Ma'am, tagpila ng kuan kanang utan. O para tago sa cordo. Nya usab ka rice. Kinsa tagian ng rice? Sir. A few moments later. Pops, ang manawagkaon niya. Karoon pa tayo na may so kaniya Pops, nato sa Hilongos. Hilongos to Maasin. Guys, pandaminit na lang guys. Ha? So what's up, Pops? Naanak ko karon sa Port of Liloan. Nakaroon kayo nagsakay na ko sa Ruru. Pops, basta mag-travel jud ta, kailangan jud nga di na to kalimtan ang ato ang plate number sa ato ang bus aron dili ta masaag inig kuana digdunggo na.